mamanis ang dapat. Teka na. Plus na baby. Ipiprik ka na lang o ano? Ay, betong ah. Sige, Magpapalagay ka ba? Aray. Gumagalaw yung metro. Ay, bahala ka pa. Dito na sa Isipin mo na lang, Ako na. kakagat lang ito ng lamok. Isipin mo na lang, makaka-abroad ka na pag nabigyan na siya. Ay, ganyan na lang, sir. Ganyan na lang. Teka. Ay, grabe na naman. I-restrain. Mamamaya ko. I-restrain. Isipin mo na lang, ay, ano naman yun kung mamamatay ako. Ganun. Sige, Brad. Sige. Tigil-tigil sa kayo ng pasyente, mga buwisit kayo, o kainis. Hindi nga, up. Wag na kasing Brad, diretso na. Ay, ano yun? You're so sweet. Sige, akapin mo pa si Berto. Betong. Betong. Aray. Uy, sa ilong ko mo, ito ko. Brad, ako na. Tapos na. Game na! Sige na! Ate kasi. Betong. Ay, yung sakit. Betong, magpa-inject ka na. Teka. Ayan. Alala. Ay, wag na, ituloy Hindi, ito. promise, ito na. Ano naman nag-IBT pare? Nakapikit. Tapos akap ko si Ate Michelle. Kaya na, game. Sakit ko. Gag. Abay, try mo nga ulit. Saglit, napaparamdam ko sa'yo hindi masakit ang skin. Miyak na ba? I-try mo nga kung sino mo. Try ko na, o. Kasi Ayan. absent na kasi ako, ayaw pang pa-absent. Ay, makaka na. Grabe na. Kaya mo to. Aray. Oh, Uy, huwag kang makulit. aray. Betong, konti na ng betong. Hindi na, mauna. Sige, mauna. Sige. Bye-bye, Ate Tessie.